Dito talaga dyan guys para ma-accomplish mo yung goal mo sa buhay. Huwag mong isipin na naghirap ka. I-enjoy mo lang, tapos yung paghihirap mo, gawin mo siyang inspirasyon. Di ba? Ang pagiging yun ang ginawa ko guys. Ang kahirapan namin, ginawa ko siyang inspiration. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, nagano po tayo, walking po tayo dito sa Soksalmia. Kasi parang sumakit yung ano ko, yung likod ko sa kakahiga. Kaya ito nagpapawis para iwas high blood. Ayan. Hindi naman ako talaga high blood, pero malay mo baka na high blood na kasi walang, minsan lang na pinapawisan kasi yung bahay namin kasi sobrang lamig, pero dito sa labas sobrang init din. Ayan guys, I just want to thanks po sa lahat ng tumulong po sa aking pinsan na si Anthony Bersano. He passed away I think 3 days ago or 4 days ago. Napakasakit po yung pangyayari, parang unbelievable, and then hindi katanggap-tanggap kasi isa po siyang mabait na tao, parang ano ba, walang bisyo. Alam mo, sayang na sayang kasi alam mo naman kasi pag mabait na tao, masasayang ka talaga pag namamatay na. Pero wala po tayong magagawa kasi oras na po niya. Kaya nagpapasalamat na lang din po ako sa kanya kasi isa din po siya sa mga tumulong sa akin nung ano pa guys, nung nag-apply pa ako doon sa Bohol Quality Mall as nagtrabaho din kasi ako doon ng merchandiser dati. Siguro mga 6 months lang kasi after my graduation, nung nakapagtapos ako ng pag-aaral ko, nabaon din kasi ako sa utang. Nabaon ako sa utang sa paralan. Kung baga, nakagraduate lang ako sa college. Dahil kasi nag-promise lang po ako sa may-ari talaga ng school. Kasi ang buhay ko talaga dati guys, napakahirap, parang imposible, pero ginawang posible. Kasi tawag niyan, nag-aaral ako na bahala na si Batman kasi mahirap lang po kami. Family ko, yung papa ko, kulang pa nga sa amin. Kaya yun, nagsisikap ako ng pag-aaral. Ang diskarte ko lang kasi dati, nag-aaral ako sa gabi at saka sa umaga nagtatrabaho ako. At sa awa ng Panginoon, nakapagtapos din naman ako, pero yun nga lang, nabaon ako sa utang. Hindi naman po halata nabaon ako sa utang kasi ano ba tawag yan? Forma din. Hindi nga sila makapaniwala na na mahirap lang ako. Kasi may teacher ako nung college pa ako. Sinabi talaga niya sa akin na bakit daw ako nag part-time, na parang hindi naman daw ako naghihirap. Kasi kasi guys, nung nasa pa ako sa college pa, mahilig kasi ako sa mga sa kahit mga lang, mga mumurahin lang na mga damit, kahit mura lang pero presentable sa tingnan. Tinatawagan niya ako dati ng choy, pero sabi ko walang lamoy, moy. Ayan, balik tayo sa topic pala, parang na out of topic tayo. Ayan, shout out dyan sa taga Bohol, Bersano family, Anguno family, sa lahat ng pamilya na dyan, sa lahat ng pamilya na parang hindi katanggap-tanggap yung pangyayari. Accept po the reality. Kahit ako, parang nung nalaman ko yung pangyayari, parang ang hirap talaga tanggapin yung sakit sa dibdib. Nung nalaman ko kasi, nung pagising ko, nakita ko yun, nag-message talaga ako kay Ate Chay. Sabi ko, parang hindi ako makapaniwala kasi napakalakas pa nun hindi mo talaga masasabi ang buhay ng tao. Kaya to my cousin Anthony Bersano, thank you so much for your help, and then sana maging masaya ka na dyan at hindi mo naramdam yung sakit
at least, pero ano lang, magdasal na lang kami for your soul. Sana kung may balik mo ng lahat, sana buhay ka pa. Oh my God, grabe talaga. Ako nga doon nung pagpasok ko sa trabaho, wala talaga akong ganang magtrabaho kasi nga lagi kong naiisip siya. Tapos sakit kasi sa dibdib. Igan kasi pag close din kasi kami noon. Kaya parang sakit talaga. Lalo na pag makita mo yung mga pictures na magkasama kayo. Oh my goodness. Iba pala pag nawala na yung tao nung namimimiss mo siya. Yung mga pinagsamahan nyo, nare-recall back mo. Ayan. Ayan guys, tanggapin na lang po natin yung nangyari. Wala na tayong magagawa. Oh my God, coronavirus, nang dahil sa iyo maraming nawalan ng buhay na dapat naman sana hindi pa sila namamatay. Oh my goodness. Sarap nga sumigaw. Masarap talaga sumigaw, no? Sakit-sakit talaga pag nawalan ka ng ng mamahal mo sa buhay. Life is too short, so we need to enjoy our life. Ayan. Kahit pagod ako, naglalakad-lakad ako dito. Ayan, change topic na naman tayo. Kami guys, ang buhay talaga namin dati, napakahirap. Sobrang hirap. Kasi kami, 8 kami magkakapatid. Halos kami, mga 1 year, mahigit lang yung gap namin. Kaya ramdam namin yung paghihirap namin dati. Minsan sa isang araw, minsan lang din makakain kami ng ng kanin. Mostly ang kinakain namin mga root crops. Kasi nandun kami sa bukid. Kaya bata pa ako, yung naging na talaga yung utak ko ba, kumbaga hamtong na. Kung mag-isip ako, parang matanda na, kaya yun, nag-focus talaga ako sa pag-aaral. Kasi mahirap talagang buhay. Nung nag-aaral pa nga ako doon ng college, mayroon ding mga kaibigan ko, kapitbahay, pinsan na paano daw ako makapag-aral, na wala man makapag-support sa akin. Ako lang talaga, nag-aaral ako. Grabe yung pinagdaanan ko dati. Pero lang, kasi lang, parang yung ini-enjoy ko lang. Tapos ang sekreto talaga dyan guys, para ma-accomplish mo yung goal mo sa buhay, huwag mong isipin na naghirap ka. I-enjoy mo lang, tapos yung paghihirap mo, gawin mo siyang inspirasyon. Di ba? Ang pagiging yun ang ginawa ko guys. Ang kahirapan namin, ginawa ko siyang inspiration para maging successful. Ayan, thanks God naman at nakapagtapos ako. Pero grabe yung mga pinagdaanan ko. Sobrang payat ko pa dati. Kasi biruin mo naman, yung ulam na noodles, lagyan lang ng itlog. 3 beses yan kinakain para lang magkalaman yung tiyan. Minsan nag-aaral ako dati. Minsan walang laman yung tiyan. Kasi nga siyempre nagtitipid. Nag-aaral pa nga ako, naka-uniforme pa ako. Ang advantage lang noon kasi yung uniforme ko pang office, kaya yun, okay din, kaya parang formal din ako tingnan. Parang may pera pero basta pala yung bulsa. Grabe talaga yung pindanan ko. Kung siguro kung ikwento ko sa inyo simula't simula, baka iiyak kayo. Grabe yung pindanan namin talaga dati. Ang sobrang lungkot, ang sakit. Kasi bata pa ako, parang the age of kasi mga siguro 13 years old ako. Nagtatrabaho na ako doon sa sa bayan. Sa lungsod na mo ba, nagtatrabaho ako para siyempre makabili ako ng mga gamit ko, pangbayad sa school. High school pa ako noon, pero nagtatrabaho na. Saturday, Sunday, walang pasok yon. Pupunta ako doon sa nagtatrabaho ako sa sa lungsod ba, sa bayan, para lang may pambayad sa school. Tapos mayroon akong baon sa pag-aaral kasi ang dami kasi namin. Ang hirap na nga kaming kumakain ng ng rice. Minsan nga may rice kami, wala namang ulam. Grabe.
kumakain nga kami ng kumakain ng kanin walang ulam, ang toyo at saka oil lang ang nilalagay. 10%. Kaya ito, nagsisikap hanggang nakapagtapos ako. Pero yun nga lang, nakapagtapos ako pero malaki ng utang ko sa school namin. Kaya shout out dyan sa may-ari ng paaralan sa BIT International College, si Sir Junationel Baliti. Ayan, salamat po sir, at saka kay Ma'am Lilia Baliti. Salamat po sa inyong tulong sa pag-approve sa aking promissory note kahit natagalan yung pagbayad ko. Okay lang din. Kaya nga nung time na yon, kasi nag-part-time talaga kasi ako kasi nag-part-time ako pero sa office dati kasi na-promote kasi ako eh. Parang kinuha ako ba. Nag-part-time ko sa grocery. Tapos kinuha ako ng supervisor doon sa accounting department. Kaya nag-start ako doon mga second year college ako nagsimula sa accounting office. Kaya thankful din po ako kay Ma'am Lucy Aton, hindi ko talaga siya makalimutan. Ayan guys. Grabe, si Ma'am Lucy Aton dati, isa din siya sa nakatulong sa akin kasi nangungutang din kami ng pera doon pangbayad ng tuition fee. Kaya hindi ko talaga makakalimutan yung mga tao na tumutulong sa akin dati. Napaka-thankful ko po talaga na mayroong mga taong matulungin. Ayan guys, parang mahaba-haba na yung kwento. Ipagpapatuloy na lang po natin to sa next vlog natin. Kung gusto nyo pong malaman ng aking buhay, mga past experience ko nung mga kabataan ko, mga age of 20, 15, just comment down below. And please don't forget to like, comment and subscribe. And don't hit the notification bell para ma-update kayo sa aking mga videos. Ayan guys, magkwento na po tayo guys sa next nating vlog. Kwento ko po sa inyo ang buhay ko ng napakahirap, kung paano ako nakapunta dito. Sana ako 6 months lang, regular na, pero iniwan ko pa rin siya kasi mababa lang yung sahod. Saka gusto rin ako makatulong sa aking pamilya, sa aking mga kapatid. At thanks God naman at nakapagpaaral ako sa kanila. 3 sila guys, 3 kapatid na pinaaral ko. Ayan guys, mahaba itong kwento, mahabang kwento, at ikwento ko din sa inyo kung paano ako nakapunta sa abroad, sa mga pinagdaanan ko. Grabe. Ayan guys, just comment down na lang sa baba kung gusto nyong ikwento ko sa inyo ang aking masalimuot na buhay, ang buhay ko na more on inspiration. Sino bang mag-akala na makapagtapos ako pag-aaral sa nakakilala po sa amin, ang sitwasyon namin dati. Oh my God, hindi kayo makapaniwala kung paano ako nakapagtapos sa aking pag-aaral, paano ako nakapunta dito sa abroad, at kung paano ako nakapag-aral sa aking mga kapatid. Ayan, meron niyang mga sikreto guys, kung paano ma-accomplish yung mga goal nyo sa buhay. Ayan guys, ipapatuloy na natin to guys sa next nating vlog. Ayan, thank you so much guys. Tapos see you, RJ Bisaya Vlog. I'm from Bohol. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Bye bye everyone.